Idi kalman laeng. Programang ngayong kapakangigan, kadagitang tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka nagiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Nembag amarimyo amin nga sa nga pada papagayam. Manipur ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasaragan ti Barangay 31, Talingaan, Ciudad Tilawag, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sa mga programa, Idi Kalman Laeng. Idi Kalman Laeng. Kada ito pagayam yun, Mr. IKL, Idi Kalman Laeng, manong Nemi Ruiz. Dahil sa programa ng tay, pakangigan, di pa nakaibasa, naging pakasalitaan nga kasla Idi Kalman Laeng, nga napasamak. Kaya nabayag mo tayo nga napaspasamak. Pakangigan nyo, kada gini panakpak. Ay, naging pakasalitaan nga makaidat ti adal, paliliwakan pagsarmingan tibiyag kada tayo aming asapada. Pakasalitaan nga impatulod, nga imsalaysay kada tayo digitay agabuy-buya. Ayat naman nga ibura di pakasalitaan. Afternoon, good evening, good morning. Sa naman napaset tilobong tayan nyo taan yaman nga daw kinaoras. And pakishare, please lang ha, share this program. Sharing. Agi-share kayo. Kahit padanan nyo pakasalitaan ni Celia. Ayan, ano na ito yung pakasalitaan ni Celia kasla Idi Kalman Laeng? Ay, nadangaro din nga mabigay din tayo di rugi. Pamagaya mitap numalpasan. Sagudahin nga rin surat, Idi Kalman Laeng nga pakasalitaan ni Celia. Idi Kalman Laeng. Idi Kalman Laeng, manong Nemi, tanagring ti cellphone ko. Saan nga nakapunbok? Diyak kumay kaskaso manong. Doapekit ngamin nga Jack Pella in silent, tuno Jack Pella pinidep ti cellphone ko ket maturog ak kuman. Arig na awampay 30 minutes sipod pinanawan na kuno nagpakada ti asawak manong Nemi nga mapanagpasada. Awan ngamin ti mabagi na nga tricycle nga ipasada ti Aldaw, iso nga ti Rabi. Nga bali nga mapuyatan ak kunana, basta adda mapasadaak. Makapag-boundary ak lagi din ket adda mapasadaak. No ti Rabi ket nagasatak maarkilaak baka makasangaribo ak ket patnag kunan. Kinabudno naman ng Nemi ket makalawas itaan nga Rabi ti duty ti asawa. Kinagpaso, pasaray makasangaribo, pasaray maka 1-2, pasaray maka 800. Ngayon ti Aldaw no ko kay manong Nemi ti panagpasada na ket nako. Baset. Kuwan, ngayon ti Rabi, abo mayan. Ngayon ti question manong, no ti Rabi ti panagpasada na, awamat kaidak ka. Nadaman di gundawin ako ang awida kisuna. Abay, inakang pasadang. Idaras tabiit. Hala, ito sumangpet ako. Abibisit, no ita. O baka no, nakigaw kanyak ti pasahero ko na. Ngayon mo kasi nga sumangpet-meten na kita, aldaw-meten na. Madi-meten na. Ring-ring manong Nemi. Masuruna. Hello? Hi. Sino tayo? Anak kayat mo? Anak? Anak kayat mo? Balot? Empanada? Barbecue?
Uno, hotdog, longganisa. Nakayat mo. Sa sino ko kumakapi sa saludsod mo na anak kayat ko? Abi si kakati asawa? Saan nga siya ti asawa? Ngayon patak ti asawang agpaspasada itirabi. Nadang nga rito paglakon di manada kada iso sa saludsod kang kanu anak kayat mo. Ta umay ka ko mabalunan. Ano ka bibiyang mo? Di ka matamo mo. Ama mo na, siyak na Edmond. Edmond. Nyamamuna ko na minsan nilakay mo. Hindi nag-birthday. Kada na pa nag-birthday ng Odi. May sakar di matendar. Nag-iinom kami. Malagipnak. Dadi ka kulitan. Ngamanin na ano ko matibakan? So nga sa salutsudak no anak kayat mo. Nga itugot ko rita. Tapi ko umay ka. Umay ka kadkadoin. Di ba kung nang nagpaspasada ka? Ba amon tagpasada. Sumangpet tumadlat at ayuda. A moment nga dajay Hawaii di parents ko nakapetisyon na, di ba? Tsaka mo, man, kawawat ko nga titulyar iti malam na pangko pinasukatan. So ang pasada ko manuno saan, okay lang. Ano mat bibiyang ko? Ana, ibaga mo na kayat mo. Awan kayat ko. Sige, bye. Nagluko rin dyan nga Edmunin. Uwan malagip ko manong nemi. Kadagupan da idi nga barkada, apata nga pada nga tricycle driver ti asawak ni Edmond iti katatarakyan kadakuan. Madlaw manong nemi kadagiti panagar-arwat na. Gayam kat ada parin aid na. Dagayam nagiti peres na siya di Hawaii kat nakapetisyon. Kat gusto ti kunanan, pasada man nuno saan. Kadapi nga nga rabi nga ti panagpasada na. Ti aldaw nga ta. Ada nga ta mga ipaspasada di tricycle na, ti aldaw. Nakaturog ako manong nemi edamang ikuhan nagtugtugtug. Pao na ito. Sino matagtugtugtug? No ti asawa, sumrek na tareta, tada tulbak na. Iti kasi nga oras, kinaitak ti oras di cellphone ko manong nemi pasado alas 12. Daking kaso. Ngayon nagring di cellphone ko. Isang manin. Si kakadmanin na Edmond, adak dito ridaw. May ilukatin na. Naglukukan. Alam may kanakit na eh. Baka makarin ni Karubayo at makikita dak ng tugtugtug dito eh. Oreta adayot ng iparkingak di tricycle ko. May malukatin na. Tapi ko may ilukatan ka. Alan. Umay ka. Hanay mas na tindugot ko. Amo ka mo gusto ham. Gloko na ito nga taon. Alam. Uray mo ka din nga sumangpit ni Robert nga asawa. Kat madat ka nak dito eh. Kat na siya, madat ka na ka. Baka ibagak nga kang kalayog ka umay sa sarungkaran. Umay mo ilukata na. Amo ka krasnak mo, di ba? Lohon ng Robert. Agas asawa, di dapat may paay, ti pakaragsakan ti asawa, na panawan naman ti kasting oras nga rabi. Eh, nakarod kita kung matipasada na ti Aldaw. Kaya ti Aldaw nga rod, gan maturog ah. Hindi anabayagang na sana ka nasagid. Malaksid itarasyo ti Sardam, sakbay nga mapanagpasada. Uno, sanggat, baka masumangpat madamdama. Tapos, may lukatin dali daw. Saan ka asar din nga? Diyan kayat. Manong nemi, tinansil ko titawag. Nagluko na ito, Hindi nga tatramidak. Nung tawaga ka ni Robert, iba ka kagawid. Yan na nga taita, baka nangarik laking kuha na.
Adawa nagtugtugtog. Ito yung matang kusina, manong. Paano sa ito ng lalaki? Muna talaga mailiwat. Diyos ko. Sa bagay, unada. Oraan niya't araramidan ti lalaki no. Saan nga kaya't ti babae? Awan mapasama. Inakman ang iniloktanin. Nabintas man ko na iti kusina tinagtugtugan na. Idilukat ko tiri daw manon nemi. Dagos na kong indurun simbrek. Inrekep na tiri daw sa nailak. Bastos ka. Nagkikisa ka. Nagkikis ka. Oh, empanada. Ada special empanada. Longganisa. Ada longganisa na. Dapat barbecue. Adun eh. Amate mo. Tabangan tangan doha. Mabisina kay. Di mo kahit ngawaten. Para mo ko lang lamisaan eh. Tagtugawa ko. Dogaw ka ba ito naman ganta? Kanya talaga tirandam. Kanumay kang arbalunan. So po. Edmond, apay harimidam kanyak ti kastoy. Masya na kawat kang ka. Apay nakakasya ka di? Agmay-may sa ka. Diba? Ti agmay-may sakit nakakasi. Di mo kaya't kabayatan nga awan nila kay mo. Kaladaak, namang bantay kang ka at kaduwain ka. Balbalo ng kapay. Alam. Sige mga anak. Mga anak men. Makanta ka doha. Noon niya man ti adat at panunot mo. Saan to mapasamak? Pinastrap na ako mga rodman. Tapno sumardeng ka. Sumarad ka tapno sumardeng ka. Agtungpal ka. Okay. Maganda nga doha. Sige. Manong nemi na patangan na talaga magusto at timpanada. Nabusog ako. Nagudwa ako manong. Awan ti mainom to eh. Mainom nga niya. Dano maadak. Awan ti pangted ni Robert. Kinakaban ti rep. Doon ako kagat sirsurnudan na. Okay na. Ada gin na dito yun eh. Godwat 4 kantos. Inruar naman. Timaog. Magmaya tibara na. Tawag ang kamit. Ano ka mininom? Aman, mininom ka. Aramanam. Sa club inom no? No, painuman na ka ni Robert. Aman, mininom ka. Sige. Nakalukloko ka. Abay, makulit ka. Umanood kang tumitla nga minmet. Tida pala irugi. Tiyan niya. Celia, nung talaga nga madika, saan ako mapinaspastrek? Kuraan niya ako matararamidek, di ba? Oh, naging masusumarte Gina niya. Baka kayat mo pa eh. Matun naman doon. Ibusak pa din panada. Okay? Uminom ka nagpulutan ta. Mayat nga peso tuminom ha. Yung paglagid din nga ni pare Robert na debat-bati na nga gin. Diba? Timaog pa'y manong tsaka mo no apeng asla sa pulit. Nga pasurunsunan. Namintilo. Bara man tindi bakik. Oh, alas isan kan. Sige. Intan. Ano? Papananta. Baka di mo kahit ito nagtisilad siya. Ha? Adamat bakante na silad, di ba? Timbak der manong name kat na panitilikod hakit din kay narakop na ko. Edmond, ipatanak. Nalangab ko manong name iti agat arak na. Ngem okay ka niya. Magustuhak manong name iti. Bangbang lungad na keng kuha na. State side siguro bangbang no.
Ti pa nangarakop na kanya ket ni. Bis-bisit mo ni tel ko. Ha? Edmond, ala. Uy. Patak manong nemi narasa gayam terawate ket sa anak abra. Iti pa nangarakop na nga nakalikudak manong nemi. Siyempre, iti takyag dakulap na abagiso nga nagkaptan na dagiti do aman sanas ko ket pisulen na. Bastos ka. Ala. Edmond, han. Ala, da asawa ko laglag na. Uy. Edmond, ala, oo. Oen manong nemi kada ibagak nga saan adda namat iti panangirot na ti kayapkap na kaniyak sana alisto nga mas masahyen manong nemi pisit-pisiten pisil-pisilen digiti duaman sanas ko. Ore lagsagawisi manong nemi tirik na adda namat bangagak iti tel ko manong iti kuhan pinasango na akon kat inamalanan digiti lips ko. Edmond, Celia, hindi pala ako sunada ka. Apesya kita asawa ko. Sukarot ako na challenge kanya. Masya na kay. Imbes ko mga adda nila kay mo, disibay mo, nga mga rarakop, nga mga digos kang kakalagiti akek na, nga madaman nga paspasada, sa bali matisaksakayan na. Ha? Ada sa bali saksakayan na? Ano ko ma? Di motorsiklo na. Saan nakamasama sa kayan ni Soga di motorsiklo na saksakayan na naman patag di motorsiklo ng musika. Oh my God! Sinakruinak manong na ipangipanam kanya. Natutisaan mo nga, hanyo nga sila. Latagin laod. Tagayin laod pa nga. Manong na imidakkel ti bagi di Edmond, ket ore may sa katakyag na, iti panang sakruy na kanya, ket kaya na manong takimpetak mo't iti tagned na. Ket linoktan na ti siled, manong na imi nga saan nga, mausosar nga kanahin latangan na urnos ka na dalos ka kama. Sana kayong paida ni ti kama manon nemi inuksob ng ti arawaten na awanin ti tapar ti bagina inuksob na matan ti bahadok sana inikat manong nemi ti syuken pantik. Ola, Edmond, darasenta. Baka no, may sumarong karni Robert ket madisturb mo ta. Ha? Diyos ko kasano no maduktalan na ta. Sumarong na distuan ta. Oh, Celia. Oh, Edmond, nagbarat ibagim Edmond. Oh, punoti ko na namayagan nga sinakayan ni Robert di alata motorsiklo ng tricycle at saksakayan na. Well, isungat dito yung magsakaykin ka. Oh, papaspasan ka. Alistot ang makadano ni Tilang. Dahil siguro manong name iti kunada nga makalipat. Nalipatak. Nadasawak manong. Uno linipat ko. Linipat ko nga daasawak. Awan sa bali nga naghari kaniyak. No di ikis. Iti gartem. Ikis tinailasagan nga ragsak manong. Na makapagkid-kid at kadipay manong name din to takas tauna yung tipanang karem-kem ni Edmond kadagiti duaman sa anas ko. Oh, ore ko lapukod punguten manong name. Gabot at magusto ako na iti aramidan na panangkakat. Oh, Edmond. Nakamaymayat manong name na muna talagang ore na alimunin manong name na mabalingkat talagang tilmunin na digiti mansanas ko. Samad mo ako nang iso ditakkel manong name dato'y mansanas ko kalkalengan na cute ako nada. So nga kabilan ni Edmond isakmul amin manong name sa nunok-nuto. Yaw awak na may tilmun na. Anak ka maymayat manong abagsinsinublatan. Langaronan, iti bumabaan ti ulo na amuklatan no sa dilot papanan na.
Ar-aramidan met no ka ni Robert ikastoy manong naming am sa bali ni Edmond talaga nga nalaing aglaluro lang ako din di makadano ni manong naming sinapsapan na ko na mo. Awan timbati natin ilmon na pa'y manong Edmond. Sa akin nakatatindog tidila na nga nagkarsang manong naming sarik na ko lang. Mapalakon ko nakta talaga mapanin tirik na kumano ko. Ora nagbarikbak manong nemi nadlaw ko talaga nga nagbarikbak iti uneg ti kuway ba. Sana manin sinapsapan nga inigop manong nemi talaga nga pinaruhar na. Sana ti opo. Edmond naglaing ka Edmond. Sigala ko man tinagbaling nga asawa Edmond. Opo Edmond. Inaramid mi manong name ti sangkupay kami pa nga inaramid ken ni Robert nga asawa. Agpaso nga nalaing met ni Robert manong name amuna met ti kumaram ke mamuna met ti mangan. Ante ko na kon sakla maitayo ken no kasta nga yadyadan nakmano. Nga pastaray isupay ti umuna ni Robert. Kahit kakaasin ton manong name nga mangikam-kamakam iti panakatuknok met ti langit. Nakasalasaan na kompleto. Ngayon ni Edmond manong name namin ano ako ni ti baba iti kanin na sa namin duhak paisak ba nga nagsabat tirik namin manong name orak lang namin pat. Edmond. Laing ka Edmond. Gabo siguro iti man nakaili ko ken talagang kinalaing ni Edmond ken kapo iti ara. Nagtitipon ng tirason. Ken talagang masapul ko man. Nabayagan din na odi. Dinakmat masangon ni Robert. Ti kayat na kita. Ti kayat ko kumakit sakbay nga panagpasada tirabi kita. Panakpakin nakpay. Hindi na kayat. Makabubisit ka no. Hinton ka no. Laingin sumangpet. Balipatan ng tumat manin. Kahit no kastang aldaw manon nemi siyak met ti Romar at ay nakbatak trabaho manong. Sales lady akti may isang department store. Kahit no sumangpetak manong nemi maturog to pay laeng man. Taburutan na ti puyat naman. Ang dapat na gini magbaga no napuyatan ka no ti lalaki kit nakwa natangken. Yung saamat sa balisuna. Diba, nangarot kit inananusa kat ang anangot ka sa trabaho na. Ngem, adagayam Edmond manong name yung mga ala itinapinta sa gundaway. Siyakmet manong, nagbalinakbat ka na ko. Pinastrek ko, iminom kami, sinakroy na, alata. Numuna kit kasalsahan kakayat ni Edmond ti Sumarden. Edmond, tama na. Maminsapay. Sakto kami din. Sige. Rumor kan tulat ng haro din ha. Saan kang itultulo din ito? Rida, ilak kong tulatan. Magnakita ko sina. Ha? Isang nga. Okay. Celia. Nagladaw nga minin panagamamota. Uwang nga ron. Siga kumat nagbaling ng asawa. Yung sa nga bale, adamat kong taway ta. No mapanagpasada, nilakay mo, kaya motorsiklon at saksakayan na. Umay ka mat sakayan no ko. Gamo siguro iti pa nakabanog ko manong nemi pinmanaw latan ni Edmond. Basta yung palagip ko, ilak mo diri daw, ha? Wag. Nalaklatan ti ules manong nemi sa ko kinumutan ti bagi ket nakaturo ka ako. Ti makadakas manong nemi. Nasapa nga si mangpet ni Robert. Okay. Siyempre, saan nagtugtog at adatulbak na. Siyempre, siguro iti siled mi ng awanak ang makita na.
Iso nga sa pulin nakmatan. Celia. Celia, ayaw mo. Diyos ko, ala. Ni Robert. Hindi kita tibagik manong nemi. Nakalabusak. Sinapol ko nga dagos na kiti. Tipantik kantita. Short ko kanti. Bato. Diyos ko. Ano taramidak. Bagta nagsubli manong nemi ti silid mi. Dinadaras ko ti ribuhan ti silid. Dapaan ako ng diban nyo. Naging linuktak diban nyo. Celia! Emo! Robert! Nagsama ka. Nagdagdiban niyo, digdigos. Talaga nga nagdigos akmanong sinabunak ti barokong ko amin namin. Arigatan mo. Magagat kat romansahan na baka padalanan na digiti katay ni Edmond. Diyos ko. Katawang ka mo di tatay ah. Abay sumulak ka di ba nyo tay? Nangin ko nagkarasak sa danom. Nera na katangan ng madamat sa bungko. Abay saan kasi mong bat? Tsaka nangag. Sabon-sabon nga tilapayag ko kitay. Abay nagsama ka. Kasi ka man na pinagsapa ka ng digos. Nimit Robert, siyempre, barbareng ko numasapa ni Robert nga sawak, nga gawid. Kaya pag-isunto, hindi pag-iso ita, digdigos ko. Akadi, oy, sumumblat ka nung nga digos, makinala ka. Sige nga rat. Ginadangag ti danom, tagkapeta. Imbag manong name. Tasaan nga itisilid mi. Tinagkastaan mi kini Edmond. Tanong itisilid mi ko ma. Ikit, nakita na ako nga lamo-lamo ah. Isusap ko. Kaya nakupat sungbat ko, apay lamo-lamo ka ko. Sa bagay, alis tumit ka diya. Nagtagtagay ng pakngaro, kat mailiwag kang ka ko. No, Diyos ko. Pakawanin na, Diyos ko. Yun na ito yung naramid ko. Wain manong nemi gimatang gahim iti pandisal. Hat pandisal manong. Durong. Deta na. Nagkape ka na. Mayat na ti kape ka ta. Diwan nakita na manong nemi di sobrami nga. Ano na kita? Balot. Sino? Ano ti balot keng ka? Ada nagsusuritay. Nangikungan balot. Kung nanakit gimata nga ka. Kisa pa anong ti balot. Kita ba pagkis pala ta? Sikamat, insaganak para aming kalatahan. Sika, awan yung tugot mo, awan iyawid mo, dato lang pandesal. Una, sut mo yan na pagkape. Ikape. Mamailiw ka lawan na yung kanya kaya. Nanabay ka ron, namayagan na din na Odi, Robert. Oray, sakit nakadigos ka. Muna kang tulat tayo sila tangarod na. Isarek mo tabalot. Tayo nak mo nagdigos. Ha? Uy. Amo ni nga baybayagin. Kadnay, gumana takon. Diyos ko. Di kahit na nga sawin. Duwang lalaki ti may isang harapi. Sa bagay, agsapaw matkad din ha. Taraw kan di manok. Madamdama. Lomkak dun si ini. Hindi makadigusan manon nemi si magpati na ikatre. Up. Sakbay ti arakop. Intriga muna. Talaga sigurista ka. Abay nasapa ka ita. Nagsasarong ti arkila. Ito pa nakalan mo ito na pasada. 1.5. Nakaboundary act ditan. Nagasulin pa yung tricycle. Imbatim yung tricycle nga ron. Umadan doon na taanan to yan. No, jak to makariing, si kanton ti magdidya tulbay. Dadya mang sublat ita nga maldaw, umay na alan dito yun. Nadakar pagluganak kumarot din, ito na tayo, mapangko igarahe sa dyan. Panakalan natin ba ta? So nga nalawat kayang mo ita. Nasaan kayo karotin? Takay-kayat mo ka din. I miss you, Celia. Ganda ka bang luka. Wala na kadigdigos ko ngayon.
Mapagdiferensyak launay manumnin. Amo naman ti kumaramkem ni Robert manumnemingem kasla apagbiit lang. Haanga kas ni Edmond manumneming anuman kan mabaling kat tilmunan na payen tiya mansanas ko. Kuhan manumneming. Tiya mo kidikit mangan ngam samat nga nangan. Gumanat siguro ama anong. Kat siyempre kapata gumanat. Impan naman dagiti duwa nga saka na tiba et tigurong ko. Akit ing kalawak mo at no sa nga marigatan nga mga shoot. Kat in shoot na na. Kunak mat amanong. Siyempre, asawak mo ti si Mubla. Akit agasog akmat Tamang no makadlaw no sang agasog. Robert. Oh, Celia. Pasensya ka no, tapagkurkurang no ka, ha? Okay lang, maawatan ka. At least, may papantiili ta. Paanak man, Celia. Nakalalisto ka, urayan na ka. Anak, mabaling ko karat, mapanak ko ni. Nga baling anak mapanin, basta napanin ti asawak ko na. Iniin na manunemi kas iti dati. Sana pala ikaten tapno ti kastakit may tayo kakmet. Naging aasok kakmet na tap numalpasin. Robert. Napangkamit lagi. Pasensya ka na takang kanay masaktiw mo na. Ito minsan yung oray na mo ko, At least napana ko, napangkan. Good morning na. Sige, tabumahaw na ako. Kat na gusto mara. Mapanak tulat ang trabaho na, bumahong ka tulat at mamigat ka. Sige. Ay, huwag kayo. Ilo ka tanak man tabalot. Sige. Agbalutak man. Imbag man ta, adaglakla ko ti balot no ka, kat gimatang ka. Nagistimaharak na roden manong na may kabuta aldawon. Kargat ko na kuhati kay ti sango. Tadara ti mangka nga nga naglingang greg-greg. Uwan. Nakasyurtak. Nakaabado ak palat na rasa. Ando na kita glabas-labas. No, to hita saktikit kita na. Basit mo dat mansanas ko ang magustuhan da kita. So apotek at ibarupong ko. Ilimangig ko manong naming nga nag-ring ti cellphone ko. Adalas ko tinapansin mo ni Edmond. Hello? Nasabat ko ni Edmond, Sinong Edmond? Sikat Edmond? Ay. Ni Robert. Pinakasabatan. Dapat doon na, hindi naggapuak dito, nakapasahero, yung tulod ko, sakit na pasahero kijay, nangitulod ka na di pasahero. Nagpasada nga din na oras. Dahil tulod ko dito, ayan nyo. Eksubliak dito sentro, nasabat ko isunan. Nasabat, kasanot na pasamang. Oren, nakabado ka. Haang nga ron. Ano? Nakastrik na dyan, napupuutan. Sinapol na kita, dinak makita kwarto. Imbaga tanangin ko, imbaga sanga simula kinto ayan ko sila. Nalalisto ako na, tinagbado sak na pantiban nyo. Nagindidi ko sana. Sika nga minadmon. Sika man ngamin. Apeng di ka nagsukat, saka nagsubli di siledyo. Hasul mo tumaminsan, ikarigatan tagsubli di siledyo. Naisuot mo, may katam mo sa nga makadlaw, ti mga alakay mo. O nasaan, agdikos ka, sakbay nga agsubli ka di siledyo. Anyat mo, baka bigla nga sumangpit kat mga antimansanas. Di maaramanan na kakat-katayan. Baka napasapay lang. Sutil. Ano brana? Di masiniturog na. Ano? Ti aldaw kayat mo? No. Aldaw nga. Aldawan ta. Napimpindas mo na yun. Sabi ko na, gabutan na imos titurog ti asawa. Ano tabalayo? Kasalan ti trabaho.
Manot sweldo. Dated ko. Ha? Oresan ka mama nag-ubra. Ngayon may pakadam ka nila kay mo, gumapag ka, gubra. Ngayon, ang kuyog ta. Mapatagpas pa siya. Kaslay ta. Kanya. Ano oras na rumar ka dita? Umay kaalain? Umay kaalain. No, apekid di manong naming sa anak nga makapagkid-kid. Ni ano da ituin ko na. Idilahing rabii. Bagata sa anak na pagganas ti asawa. Pinagustok lang isot nagganas. Kinagpwesto manong nami, imanak inala. Kati tricycle mi, tinagluganan mi, inapangkam ka kiti beaches. Kas kam lagnubi manong nami nga, aking kinamatan. Numakamatan nak, arakupan nak, aggan na kiti bibig ko. Sa kang mangal daw, manong nami, agorder ka kiti magustuak na sinigang nga maya-maya. Kilawin nga tanggigi, sakam uminom. Opo, sinsinubo kami. Sa kalpasan ti pangal daw, adamat taklos cottage, dito kami nga maning nagpapasapaw. Nung gusto na launay nga karim kami nga tilmo-tilmonen manong nemi dito mansanas ko nagmayat talaga. Adapay pasamak manong nemi nga puyutan na manong nemi kasla plastic balon, kasla balon manong nemi ti kukwak na po. Nagbara, nagmayat Narabit mi amin nga posisyon manong nemi naglaing na Edmond, nagadut amuna. Kinon ko na kitinakam ko manong nemi nga talaga nga naming pinsanan nga nayanon haktihan. Ngayon sa amin ngayon tultuloy nga ti aldaw, ti rabi ket di manong nemi umaynak sa rungkaran no kasta nga makapanawin ti asawa. Ngem, iti may sa nga rabi manong nemi nga adda ni Edmond adda kam ti kadanggaan ti romansa manong nemi di mangig ko nga adda nang ilukat ti main door. Hoy, Edmond. Ano ni Robert? Ha? Awan ti sa bali nga makastrik no saan iso. Ano ni Robert? Nakalalis to manong nemi ti panang isuot na ti arwatan na kastakmet. Siyempre ti asawak manong nemi ti silid. Ti silid mi. Nagdadaras mo tin Edmond manong nemi nga remote, isilad sa remote, iti kusina, iti likod nga ridaw. Nagapuwak mat kang pa, iti ati kusina. Hi! Robert, amanta ka? Sige, nagkapuwak. Aba, nagtira kusina, iminom. Kunak lang, no, sa sino tayo, si break dito, kunak lang, si ada ng sir, kanya ko, naman nanakaw. Sabi ka sa badong. Ha? Sabi ni badong. Baliktad. Baliktad ay. Style na na yata. Nakakit din. Abay kami naghamid ka. Agad. Nawan di mapasada. Inakman na matulogin ko na. Kasi, kitim ko may tawag. Sabi ko may tawag ko, madisturbo ka lang ah. Kintiyak mo na nakaturog. Kapag pagsumo ka na pa nakiminom. Kain mo ang kape? Gura. Sumura ka lang sa tata. Isa ko doon latat kapetan. Ha? Awang balot? Awan. Awan mati may naglako. Sige. Tebla na ka rin nagkapeta. Ha? Urayan ka doon doon nagsilad ko. Silad ta ko na ko ha. Diyos ko. Dandanin. Dandani kami manong. Di ba kas daawak manong nemi kaya kasla kayat ti amok akita baka score ti asawak iniday di nga rabi. Ngam saan? Hindi malpas ka nagkape, nagiddak. Nagiddak man tinag. Bimangon sana nagsanggira ti headboard manong nemi ti katre. Di ka ba umay ka maturog? Maturog ta. Di ka ka di manggagat?
Abay, mayat pala tabagim. Ano? Ano ko na? Mayat pala tabagim. Original pas kayo kina Edmond. Ano tayo pagbagam? Uy. Di ka mawatan. Kaya tumpay-tumpahin ka kahit mo. Robert. Abay, maraming mo tikas na kanya, Celia. Kabukat na kurkurangan. Tarabit trabaho. Kabukat dita. Saan ka mapagganas? Takang kanayon ng asaktiyo mo na. Kadagsapol ka sa wali. Nalaing ka tinitsingan mo? Paminanuan na ka. Maminano kayo. Robert, ada ka di malarantam ng kulbod? Ada ka di rantam pala nga. Tiltiliwan nagsamat. Anong katiltilawan? Awan tiramin ko. Siguro ada bang inandanong keng ka. Tiltiliwan na. Awan ti kita pagpapasuta ibagbagam. Kinunak manong na imikit bimangon ako nga rin mo ito sila. Abay ko man nanukuntek. Malaksid no. Naduktalan akong kuma. Malaksid no. Nakut ade ak nakam kuma. Nawanak naging iinuman ng nemi di kusina. Ngakasyak petag pungto. Gabutawan ti mauray ko manong nemi nga dumanong kanyak. Dito ni baga king ka, Robert, ha? Nung kita dandanong king kat madikit iso patyam. Siya mawati ka. Awan pa nagtalak mo kanyak. Awan pamatim kanyak. Siyak ng asawam. Awan pa nagtalak mo kanyak. Apay di ka sa basawal dapat patyam. Kung kunakon, manong slack lang. Kung ang lam na tikit talaga. Piorora kit umay nakayayuan. Umay nakayayuan. Umay nakayayuan dito sigurado. Namunod sa anak kasumardeng. Ngak. Kahit may isturbo pa yun ka robot ay pigpigsak. Dapatawan ti mauray ko manong nemi panangay ayo na kaniya. Simbre kak manitis sila nakaiddalat ta. Nakasanggal ti headboard. Inawar ko manong nemi ti maleta. Naging paki Igawid na sigurado ito. Kuhin, anawain na. Ay wanak lagi din. Pakik di kita robate, hori saan pa yun, naornosin na. Saak nagsukatan man. Inaano ko, shoulder bag ko. Bag na adalata kwarta. Inakon. Papanam. Dagtalawon. Dinakmat-pat-pat siya nun. Nagkitamat manginandanong kayong katimadi ka pamadpadagas na kanya. Isumat-pat-pat siya. Di man nungkutan. Anong kutek? Inakon. Abay nga saan ka ako tinga ruman. Anak ka di gawin. Tanya tinaman na mahim nga remida. Umay kaya ayawan. Agsuri akin ka. Saan dalang idandanon kanya? Di mo lang mo, dakta si Dagong sisiim ka na kayo. Aglibak ka pala. Basta awan. Awan kita magpuso na yata. Ditakan. Intultuloy kun manong nini. Tadyak ba ito rin tagpakawad ng kuha na. Tsaka nga nugutin. Baala na. Yung tinakang gawin manong nga ako dito kalsada. Iti kasta nga oras manong nemi. Parbangon manong. Ti cellphone ko. Manong nemi. Inroar ko. Tinawagak ni Edmond. Si Mongbat.
Hello, apay. Edmund. Apay. Dahil dito uruar. Iti kalsada. Magmag na. Nakamali ata. Nakamagak. Tapay. Nagtalaw ako. Pinagtalaw na kati asawa? Saan? Tsak lang na nagtalaw. Amo na nga yaman ti pasamak. Ijak inanugot ha. Ti amo kit ay aywan nak. Ti amo kit igawid nak. Ngam dinak matin gawid. Edmund. Uri takit awan asawam. Umay nakalain. Itan nga panagnak mong ipatpatignak. Edmund. Umay kan. Ngam saan ko na uray ti jablo nga Edmund man. Awan tinauray ko manong naming nga madanauray ko nagluganak. Ngam awamot paibagak nga papanak. Malagip ko manong nami ti kaatrabahuak nga ni Jocelyn na panak iti balayda. Nabagsumit manong nami nga agkapkapeda. Oh, siya apay. Nagtalo ka di balayo? Uwan, tapay. Nagapa kami kin ni Robert. O, matsabali nga mo kapag dagusan. Adayumat siya lugar ni. Amumat ka na kamangag dito lugar yun. Sobra ka. Magagkape. Inya mamunak ka rin kabalay naman ng naimi baga ng katrabakuan na. Nakikapeak, nakipamigatak pa. Ana, sumra ka trabaho? Uwanin. O, ito, intukot ko mati arwatek. Dito yak pa lang Nanukas ka sa nulaing. Maalang tagbuhelok, ang biyahek nga gawid sa lugar mi. Kita urayam lata na nga, umay nakasukurin siya asawa. Noon yaman ti saan yung nga kinaawatan, gagangi dahil iti tagasawa. Umay nakanto pala sukunin. Baring Iti pagtrabahuak manong nemi naman yung tawagak ni Edmund. Sumugbat mo ito. Abay din na may inala. Pamarakon pa ito. Hanya? Tsaka ito may ramraman. Kinabudno na kat sana kurumumadak dito balay. Ay tamok, baka kinuhantingan nak ni Robert. Natuktala ng ti amin, di ba? Nagsisim gaim no ko. Yung baga, tas na tang inak to. Edmund, na. Yan tangay, awang kami matagin ni Robert. Di datandagdan na. Laglaga ko mga oras nga kadinak na darin ti asawa. Nakalagulo Ngam di nakayati ni Robert. Kayat ka ko mga oras kasi asawa ka. Kunak malano. Kiniselya na ya. Api ngamin kasya tinaramid mo. Inanugod mo kuman at nagpakawan kan. Kaya inkarim mo sa amunton ng ululitin. Tapos antan tumatong ng ululitin. Nalpasan na ita kabanata ti biyagta. Hindi na babawi ko. Nagbabawi ka. Sa iro ka. O, sa baling aramidem, nung nagpakawan kang kuha na, panakil kamat kami nga pumanaw ka. Igawid na ka, kumakarot ka sikat aking bason. Kasi napintas launay, numawatan na ka. Nagpakawang ka, kitikarim nga santon nga maulit. Tas andan tumating ng ulitin. Malaksin na, kahit mo tumarin. Gago! Inak manong ni. Kahit kaputa, di na pala amit na sukunin ng tiasawak manong name itinawaga kisuna. Sino mong bat? Ano yung bagan? Robert? Maawad na pa nagsubli Abi kami pimanaw ka kat saan ka ba't napapapanawan? Abi kami ngasla pala sikat kalikal-kalingan. Nga bagbali ng pailang at siyak tilaglag. Lilaglaglak na kalakaro din. Robert, tawak lang ang bindot. Narukop. Nukas na adagos ko matimbagan. Di awang mat problema. Anot ururayam, umakasukunin. Siyak ti sumuko. Saan ko ngaramidin data siya liya?
no ba'y patpatik ka. Na talaga ka din akong kayat. Oo, maraming ko. Rugyang ka matasusurwang halipatin. Ngam no among nga nugutin di bindot mo, katagpakawang ka. Asin no ako mga saan nga mapakawan. Muna saan nga mamakawan. No kasta, nakasagana ka pa lang umawat kanya, itiligudan ti amin. Basta ipanagnig mo na talaga pagbaboyuhan ti amin. Robert, kaya manag, namnamaim, agaw gidakon, kanagserbi agking ka, katulitek, sanggunton nga raminin, promise, saan ton, oray mabaybay anak, ananusak. Iti sumang petak manong namigat at daisuna, imarako pa, kinarakop ko tinakairot. Sorry, Robert, sorry. Sorry, nang bali nakes, narugit. Imbag lagi din tamakawan na maawat nagpaikarik sa akong ton nga raramidan. Ipanaknik mo. Apay nga rin nga dinakbal sa nga rakupen. Sana kas Karina na mapasublik ti dati. Ha? Siguro mapasublik to ti dati, no? May panaknik mo. Oh, sige. Agan ano sa bagay, naskan man ang dusain na padigatan na nakasaganak ng dusa, akas mayan na ito piti nagpasulak ka, Robert, kanagyaman na. Manong name na yung taklan na yung balitukan di pa nagpaspuso ni Robert. Di ka nadadamat manong name nga si Diranak ti konsensya. Gabata pa nga naramit ko ti kasjay idinto ta kasaysaya at nga tao ni Robert. Yan no kasta manong name ngag-sex kami mapaspasama ken nga umununa akon. Ken, adda pa hindi kiti panaggiddan mi manong. Ako na ngagsla, may mayat itan ng medi. Aking ka manong name nga taluburan ng sana kanatatngan kat kastaon itiragsak ko di mapanagnig ka nga ginawa kon. Kat kastaon itiragsak ni Robert kanak ko na. No kasta, adang anak mo? Anak ta nga doa. Sigurado nga tang siya. Sika, awan ito sa bali, Robert. Okay, tam, kang ingas mo ito yung pasagay ko ti anak ta. Pinagpaiso manong name. May naming pinsan nga Robert, kat Robert Jr. ko na naasigo din pasagay ko ti anak ko. Napasarunon ba iti may sa aging gati dua nga babae, may sa nga lalaki kat talo, may sa nga lalaki kat dua nga babae. Manipod mo't idin manong name awanin tinang susulisog kanya, kat ore at dapay bang sulisog kanya, tiyakton kayat nga ulitan pa tinagbidot ha. Di ba kaila unay pagyamimana kat nakaasawa iti kaskin ni Robert. Tano saan kumakaskin ni Robert, manong jaklamon. Iti kas diya nga nagbasulak. Baka huwag kumaitan tinagturturungan tibiyag. Dahil nga ron ti pagkasarita ak manong nemi kanagyaman aklaunay, di anos mo nga nangibasa, katamok nga doon kita mambabalaw kanya ka. Kaya doon kita mangliblipit likodak kabutikas diya nga naramidak. Taoak lang. Agbidot, gati pagpintasan na atur ko rin ang bidot, gajakton kayat pa yung sunutan, kan pasurutan, ti sabali pa yung bidot. Kada kami yaman naklaunay, tanakaasawa, itikas kini Robert. Toy nga radagyaman nga pagayam mo, Celia. Thank you, Celia. Thank you pa ng ibura, iti kalman lang ang pakasalitaan, ti bihag mo, bihag yung ang kasawa, katalagat nag-asal ka katalagat nakaasawa at kas kini Robert, kaya,